ng mga nagbabagang balita. Lisensya ng driver na lumabag umano sa truck ban sa Pili. Kinumpis ka umano ng traffic enforcer. On the spot confiscation ng driver's license. Bawal ayon sa LTO. Mga substandard umanong flood control structure sa Partido District sa Camarines Sur. Nais pa imbestigahan sa Kamara. Supply ng tilapia sa Lake Buhi ngayong nalalapit na Semana Santa. Kumusta kaya? 21 pares sa Kanaaman. Sabay-sabay nag-aido sa Kasalang Bayan. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Gustong paimbestigahan sa Kamara ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon ang mga substandard umanong flood mitigation structure sa Camarines Sur, lalo na ang mga nasirang istruktura ng manalas ang Super Typhoon Uwan sa Partido District. Iba pang critical infrastructure sa Bicol Region. Nais ipa-audit ng mambabatas. Si Eli Balbin sa detalye. Nobyembre nitong nakaraang taon nang ipatigil ng Sagip Kalikasan Task Force ng Camarines Sur ang pagpapatayo ng seawall na ito sa Barangay Harrison, Garchitorena. Ang seawall nasira ng manalasa ang super bagyong Owan at kinumpuni na sana ng kontraktor, ngunit pinatigil dahil ang ginagamit na aggregate sa estruktura ay mula sa dagat. Bagay na delikado dahil sa sodium compound na bato at iba pang aggregates nito. Ang questionableng flood control mitigation structure na yan nakarating na sa Kamara at nais paimbestigahan ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na nagkakahalaga ng 49 million na 2023 nang matapos, ngunit sinira agad ng bagyo dahil sa umano'y substandard na pagkakagawa. Ayon kay Congressman Ridon, marami sa mga itinayong flood control structure ay nasira at hindi tumagal kahit kagagawa pa lamang. Binigyan diin niya na ang ganitong sitwasyon ay naglalagay sa panganib sa buhay at kabuhayan ng mga residente, lalo na sa tuwing panahon ng malakas na ulan at bagyo. Sa isinagawang one-site inspection ng Provincial Project Monitoring Team o PPMT, natuklasan na ang buong istruktura ay ganap ng bumagsak at naging mga tipak na lamang ng konkretong debris. Nauna ng inspeksyon ng Provincial Project Monitoring Team ang istruktura at natuklasan hindi umanong maayos na naipatutupad ang kinakailangang 300 mm hanggang 600 mm na hand-laid embankment boulders. Karamihan sa mga batong ginamit ay hindi umabot sa itinakdang sukat batay sa project specification. May mga indikasyon din na pinalitan ang dapat sanay tamang fill materials at ang ginamit na aggregates ay mistulang mga maliliit na batong dagat imbis na wastong graba. Mr. Speaker, the project is barely 2 years old. What is even more alarming is this: the adjacent older seawall built prior to this project remains standing and relatively intact. This proves that the failure cannot be blamed solely on weather conditions. Further inspection revealed the required 300 mm to 600 mm hand-laid embankment boulders were not properly installed. Majority of rocks used did not meet site size specifications. Fill materials were substituted. Aggregates appear to be sea pebbles instead of proper gravel. These deviations directly violate approved project specifications. The 49 million seawall did not merely crack, it disintegrated. Ilang pang flood mitigation structure ang binanggit ni Representative Ridon na milyong-milyong piso ang halaga, kabilang ang Sagpong River Flood Control sa bayan ng Tigaon na may kabuang halagang 82,025,000. Sa Sangay River Flood Mitigation Project sa Toragas Section, nagkakahalaga ng 71,213,961 and 15 centavos. Ininspeksyon ng mga yan ng PPMT at ayon sa dokumento, umabot pa lamang sa 21.7% ang accomplishment na proyekto. Subalit sa aktual na inspeksyon ng PPMT, paisa-isa at hindi tuloy-tuloy ang pagtatrabaho. The reported physical accomplishment appears highly questionable.
Mr. Speaker, the findings indicate possible patterns of material substitution and non-compliance with specifications, deviation from approved lawful requirements and authority. Nanawagan si Congressman Redon na agarang pagsusuri at corrective works kasama ang mahigpit na pagpapatupad ng warranty at paglalathala ng dokumento to ground reconciliation ng mga proyekto. I-audit ang lahat ng flood control infrastructure project sa buong Bicol Region. Therefore, Mr. Speaker, I respectfully call for number 1, a regional-wide audit of flood control and critical infrastructure projects across Bicol. Number 2, immediate technical assessment and corrective works with strict warranty enforcement with directive for the DPWH to publish document to ground reconciliation for priority flood control projects. Number 3, the referral of evidence to the Ombudsman or the DOJ for finding support fraud, falsification, or unlawful disbursement. And in the context of national reforms, third-party monitoring of major flood control projects, real-time transparency dashboards, and stronger contractor accountability and blacklisting mechanisms aligned with DPWH's public commitment to implement projects strictly according to plan and under close supervision. Ang mga flood control project ay hindi lamang istruktura kundi proteksyon ng mamamayan laban sa sakuna. Kapag ito ay pumalya, nalalagay sa panganib ang buhay, tahanan at kabuhayan ng mga residente. Nararapat lamang na matiyak ang kalidad at integridad ng bawat proyektong pinondohan ng bayan para sa kaligtasan ng publiko. Eli Balbin, CSN. Sa social media, idinaan ng isang driver na lumabag umano sa truck ban ang kanyang pagkadismaya nang kumpiskahin ng traffic enforcer ang kanyang driver's license. Matatandaang pinagbabawal muna ng Land Transportation Office o LTO ang on-the-spot confiscation ng driver's license ng motoristang may violation. Ang iba pang detalye sa ulat ni John Amador. Dapat dito na tikitan ako. Dito sa sa pili. Papapuntahin pa ako, papatikitan ko na yung license ko. Dapat tikitan kong truck ban. Dito yan sa pili. Iiwan ko yung lisensya ko. Dapat, pag manghuli sila, kung titikitan, dito pa, di ba? Hindi pa pasundin ako doon. Dito to sa pili. Idinaan sa social media ng truck driver na ito ang kanyang pagkadismaya nang kumpiskahin umano ang kanyang driver's license. Ang driver lumabag umano sa pinapatupad na truck ban sa bayan ng Pili at kinumpiska ang kanyang lisensya. Viral na ang ginawang live ng driver na umabot na sa higit 1,000 ang shares sa social media. Nasanay po kami na dumadaan dyan ng alas 8. Marami po kami kagabi na nahuli. Ngayon po, maraming binarap ako ng enforcer pero marami akong kasama na mga truck na pinara din. Ngayon po, sinabihan ako na, tinanong ko, sir, anong truck ban daw, sabi ng enforcer. Ngayon po, kinuha sa akin yung license at saka restro. Binigay ko naman po, tapos hindi ako bumaba ng truck. Yung ibang enforcer pumunta rin sa ibang truck, linapitan din nila, kinuha din yung license. Tapos, yung kumuha ng license ko, umalis. Tapos mga ilang minuto na sa loob ako ng truck, hinahantay ko yung enforcer na lumapit, bumalik sa akin. Wala naman dumating, ngayon bumaba ako. Matagal din ako naghintay. Sa sobrang galit ko po kasi hindi ko kilala yung kumuha ng license ko. Tsaka yung restaurant truck, nag-video na ako doon. Napadaan ang dayong driver sa lugar kung saan marami pa umanong truck ang nahuli dahil sa truck ban. Subalit dahil walang pahinante at di maiwan ang truck at di kabisado ang lugar, aniya hindi ata tama na gawin ang ticket sa opisina. Napagtanto umano ng driver na hindi tama ang ginawang pagkumpiska ng kanyang lisensya, lalo pat inuutos ng LTO ang pagpapahinto sa on-the-spot na pagkumpiska ng driver's license ng isang traffic violator. Bagay na kinatigan naman ng Land Transportation Office o LTO. Balak ko nga po sana kagabi iwan ng license ko kasi matagal na nga po. Hindi ko naman alam kung saan ko pupuntahan. Tinawag po ako ng isang enforcer na lumapit, tapos sinamahan niya ako doon sa sa office. Doon pala yung yung license ko. Doon yung may nakaupo doon sa office, yun ang nag-issue ng ticket. Marami din doon na nauli. Doon sa sa office na tapos ako ang inuna muna tinikitan. Yung humuli sa akin hindi naman yung nag-ticket,
yung nagtitikit, yung nag-issue ng ticket sa office, isa lang. Pagpunta ko doon ko kinuha yung ticket, binigay naman sa akin yung license. Tapos sabi ng ng nag-ticket sa akin, mismo doon nung enforcer, kung para daw hindi daw ako mabala, kung gusto ko daw, tubusin na lang kagad doon. 500 lang naman. Tama man po si side kang driver kung yan po ang nangyari. Kasi sa enforcement po, once na may moving violation ka mong nahiling, right there and then, pag na-plug down yan, dapat dyan ka mo mag-issue ng ticket. In the case po na yan, public safety officer po garo, inot sa party na nahiling me, they should pwede mag-confiscate license. Kasi they man siya deputize ni LTO, at the same time, dawa nga ni LTO personnel nga niyan, they po tigbarred baga na mag-confiscate mo na ng license. So, yan mga violations po yan na pwede niyang questionon. Pandua, municipal ordinance po ang implementation, and alitan ng aram niyan na pag LGU ordinances, di po talaga allowed na mag-confiscate ng license. Nakabalik na umano ang lisensya ng driver matapos itong dalhin sa opisina at inisyuhan ng citation ticket. Jan Amador, CSN. Hindi pa man formal na idinedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, ngunit ramdam na ang pagtaas ng temperatura lalo na sa Camarines Sur. Kaugnay niyan ay pinag-iingat ng health expert mula sa PHO Camsur ang mga prone sa stroke na maaring matrigger pa ng mainit na panahon. Narito ang ulat. Matapos ma-stroke 2 dekada nang hindi nakakalakad si Tatay Roger. Ayon sa kanya dahil sa init ng panahon at kanyang mga bisyo, nakatrigger ito na humantong sa stroke na nakaapekto sa kanyang kaliwang utak, kaya naapektuhan maging ang kanyang neuromuscular system. Dala din ng init ng panahon. Ay, talagang mahirap kasi mahirap tanggapin dahil dati normal ka eh. Dating araw, baldado ka na. Si Nanay Lenny naman ay noong nakarang taon lang nang ma-stroke kaya't hirap na rin siyang gumalaw. Pati ang kanyang paglalakad ay apektado na rin. Dahil sa kanyang kondisyon, halos maghapon na lang si Nanay Lenny sa kanilang bahay. Parang nahilo ako. Blood pressure nagtaas. Tapos parang naghina ako. Ayon sa health expert mula sa PHO Camsur, kadalasang tinatamaan ng stroke ang mga may matataas na blood pressure na natitrigger ng mainit na panahon. In terms of complication, madaming complications ang stroke since meron na silang limited mobility. Some of them nagkakaroon ng pneumonia, aspiration pneumonia, kasi may difficulty na din sila sa salita, sa paglunok. Some of them can have contractures also kasi hindi naman sila nakakalakad masyado. May difficulty moving the arms. So parang naninigas. If you see some of our stroke patients, may certain way of walking sila and yung positioning ng arms because of the stroke. Hindi pa man ganap na dinedeklara ng Pag-asa ang pagsisimula ng tag-init, pinaalalahanan ng health expert ang publiko na maging maingat, iwasan ang matagal na pagbababad sa araw at uminom ng tubig para makaiwas sa dehydration. So, paalala, ngayong summer, so mainit na ulit yung temperature, common din yung heat stroke. To avoid na lang heat stroke, magdadala kayo ng payong, ng tubig, and pamaypay. Chris Novello, CSN. Tiniyak ng local government unit ng Buhi ang sapat na supply ng tilapia ngayong Kwaresma. Nananatili namang mababa ang presyo niyan sa kabila ng mataas na demand. Si Eli Balbin sa detalye. Patuloy na nagre-recover ang mga aquaculture fisher folk ng bayan ng Buhi dahil sa epekto ng fish kill nitong mga nagdaang taon na. Ayon sa LGU, agad na nagsagawa ng mga hakbang upang mapanatili ang produksyon at matiyak na hindi magkakaroon ng kakulangan sa supply lalo na ngayong papalapit na Semana Santa kung kailan mas mataas ang demand sa isda. Okay naman yung supply ngayon, will maintain naman yung supply natin, although for the past nagkaroon tayo ng fish kill. Bago mag-end ang March, actually siguro may tayo na may mga harvestable market size na mga isda. As to the price, usually naman yung price yan will maintain naman, din naman yung ganong nag-spike ng katulad ng mga pag may scarcity or fish kill. Kasi not unless kung magkaroon tayo ng another disaster sa ating stocks, then there might be changes in the price.
Sa kasalukuyan, nasa 140 piso na lamang kada kilo ang tilapia, mas mababa kumpara sa dating presyo na umaabot sa 180 piso hanggang 200 piso kada kilo sa mga merkado. Dahil sa dami ng supply at kakaunting mamimili, napipilitan ang mga vendor na ibaba pa ang presyo upang hindi masayang ang kanilang paninda. Sa ngayon is medyo matumal. Bakit po? Bayaran sa school. Daming graduating ngayon. Pinakamataas ngayon 180, 170 ganon. Pag medyo talaga matumal, balik presyo 160. Maraming supply ngayon na tilapia dahil isa pa mahina ang bilihan dahil yung ngayon, 'di ba, magma-March ngayon, mag-graduation yung mga anak. Mahina ang bilihan ngayon, kaya ganun, may nang benta. Pag alimbawa maraming supply, yung tilapia bababa. May alimbawa yung namin, ang bili namin 120, 140, 150 ganyan. Pag sa broker mahal yun, mga 170, 160 ganyan. Kaya 140. Ano ba to? Tumaas, bumaba? Bumaba. Dati po, magkano? Mga 180 ganyan, 200 minsan. Pag walang-wala talaga, kaya tumataas. Siyempre, pag Semana Santa, tataas talaga ang presyo dahil marami ang bibili ng tilapia dahil ito ang pinaka ng tao dahil bawal yung 'di ba karni. Kaya yun. Gayunpaman, inaasahan ng mga nagtitinda na muling tataas ang presyo ng tilapia sa mga susunod na araw dahil sa pagdagsa ng mga mamimili kaugnay na nalalapit na Semana Santa. Inaasahan ang pagdagsa ng mga mamimili hindi lamang mula sa buhi kundi maging sa mga karatig bayan ngayong paparating na Semana Santa. Eli Balbin, CSN. Umabot na sa higit 260,000 na incoming grades 1, 7 at 11 ang nagpa-early register na para sa susunod na school year 2026 to 2027. Ilang paralan sa Camarines Sur naging matumal umano ang early registrants. Narito ang ulat. Sa huling araw ng early registration ng Department of Education o DepEd para sa school year 2026 to 2027, inikot namin ang ilang paaralan sa Camarines Sur. Ngunit ayon sa mga paaralang aming napuntahan, halos wala na umanong magulang na maagang nagpapatala ng kanilang mga anak. Si Janet itong nakarang linggo pa nagpa-early registration ng kanyang anak na incoming grade 1. Oo, yun. Wala nang pila. Yung parang, yun nga, madaming advantage yung early registration. Ang elementarang ito sa Milaor, madalang umano ang nagpatala sa buong durasyon ng early registration. Rest assured naman po kapag during enrollment days, dumadami naman po ang enrollment namin. Especially yung kinder namin. Siguro po mas papaigtingin namin yung kampanya namin para magpa-early registration kahit tapos na yung time frame ng early registration siguro. Samantala sa tala ng DepEd Bicol, umabot na sa 263,554 ang mga mag-aaral mula sa Region 5 ang nakapagpalista. Bahagi ang early registration ng ahensya sa kanilang paghanda para sa susunod na school year upang mapaghandaan hindi lang ng paaralan maging ng mga guro ang bilang ng mga estudyante sa susunod na pasukan. Chris Novello, CSN. May sapat pa umanong supply ang Land Transportation Office o LTO Naga ng security paper na ginagamit sa pag-imprenta ng Certificate of Registration o CR ng mga sasakyan. Kasunod yan ang memorandum ng ahensya na papayagan ang pag-issue ng temporary CR dahil sa kakulangan ng security paper. Si John Amador sa detalye. Sa Memorandum Circular Number MVL-2026-4911 ng Land Transportation Office o LTO, pinapayagan ng ahensya ang pag-issue at paggamit ng Temporary Certificate of Registration o CR para sa motorsiklo, motor vehicle at trailers. Kaugnay ito ng shortage o kakulangan ng official security paper na ginagamit ng ahensya sa pag-imprenta ng mga CR ng mga sasakyan na mula pa sa National Printing Office. So far sa Bicol, okay pa man, pero limited na po talaga ang samoyang supply kasi daily minomonitor ang supply and sinababawas. Eventually, pag Mayo na po, masunod kita duman sa guidelines na in lieu of the security paper, ma-issue mo na po kitang temporary CR. Ayon sa LTO Naga, sapat pa naman umano ang supply ng security paper sa rehiyon at kung sakali man maapektuhan ng shortage sa supply ng security paper, ay kanila itong ipapatupad. Hindi naman umano apektado ang pag-iimprenta ng mga CR ng mga sakyan sa rehiyon. February 16, may niluwas na memorandum
ang satuyang central office regarding issuance of temporary certificate of registration. Iyan po duman sa mga registration transactions within LTO. New registration, si mga bagong bihikulo, si mga miscellaneous transactions sa mga district offices, itong mga nagta-transfer, mga nagka-cancel ng mortgage na kaipuan mag-issue ng CR. Wala naman umanong masamang epekto sa kalimang ma-issuean ng temporary certificate of registration dahil kinikilala ito ng mga enforcers hanggang sa matugunan ang kakulangan sa supply ng security papers ng LTO. Ayon sa ahensya, valid ang temporary CR bilang legal na substitute para sa official secured paper CR ng LTO. Jan Amador, CSN. Focused at all ears ang mga graduating students ng Mambulo Nuevo National High School sa bayan ng Libmanan sa lakbay-aral sa iba't ibang tanggapan sa Capitol Complex. Layon ng aktibidad na magabayan ang mga estudyante sa pagpili ng kurso sa kolehiyo at propesyong kanilang tatahakin. Si Regine Bues sa detalye. Umikot sa iba't ibang tanggapan sa loob ng provincial capital ang 145 na graduating senior high school students mula sa Mambulo Nuevo National High School sa bayan ng Libmanan bilang bahagi ng kanilang career week at lakbay-aral. Layunin ng aktibidad na bigyan sila ng mas malawak na kaalaman at konkretong idea kaugnay ng mga kursong maaari nilang tahakin sa kolehiyo at mga propesyong maaari nilang pasukin sa hinaharap. Unang binisita ng mga estudyante ang IT building ng Kapitolyo, kung saan matatagpuan ang ilang mahalagang tanggapan gaya ng Accounting Office, Bids and Awards Committee at ang Public Employment Service Office o PESO. Ipinakilala at ipinaliwanag sa kanila ang mga tungkulin ng bawat opisina at kung paano ito nakakatulong sa pagpapatakbo ng pamahalaang palalawigan. Nagtungo rin ang grupo sa baluwagan ng sangguniang palalawigan kung saan ipinaliwanag ang proseso ng pagbuo ng mga resolusyon at ordinansa sa probinsya. Sa pamamagitan nito, mas naunawaan ng mga mag-aaral ang papel ng lehislatibong sangay sa pamamahala. Hindi lamang mga opisina ang kanilang sinilip. Binisita rin nila ang mga pasilidad pang sports sa loob ng Kapitolyo gaya ng golf course sa Pili Grove at ang Kamsur Pickleball Court na bahagi ng mga proyekto ng probinsya para sa sports and tourism development. Bilang panghuling destinasyon, nagtungo rin ng mga estudyante sa Kamsur Water Sports Complex o CWC, isa sa mga kilalang pasyalan sa probinsya upang mas makita ang potensyal ng turismo at mga opportunity na maaaring pagkakitaan sa hinaharap. Ayon kina Zaira May Baldado at Anthony Cortizano ng MNNHS, malaking tulong ang lakbay-aral upang mas maunawaan nila ang aktwal na ginagampanan ng mga profesional, lalo na sa larangan ng serbisyong publiko. Nag-enjoy po kami na maglakbay-aral po dito sa loob ng Capitol and marami po kaming natututunan as a student and mas na-enlighten po kami and napapalinaw po ang aming future kung ano po ba yung mas karapat-dapat na kunin naming kurso and kung ano po ba yung fit sa aming skills and kung saan po ba talaga kami nababagay na trabaho. This is a deep exploration din po sa amin kasi first time po na nangyari ito ulit sa amin, sa school po namin. And syempre po as a student din, parang this is one of the way na din po para po mag-enjoy kami. So talagang nakahelp po itong lakbay-aral po namin dito. Bahagi ang aktibidad ng mas malawak na programa ng paaralan upang ihanda ang mga magtatapos na mag-aaral sa paghaharap sa kolehiyo at sa mundo ng trabaho. Kung saan ina-expose namin yung mga students namin doon sa mga pwedeng opportunities na pwedeng tahakin nila sa darating na panahon. Since na sila ay graduating na and they are now preferring or choosing courses in the college, so much better na ma-expose sila and makita nila kung ano yung ginagawa ng iba't ibang klaseng trabaho. Thank you so much kay Governor El Rey Villaferte sa pagpayag sa amin na makapunta kami dito and ma-accommodate kami ng sobrang ganda at ayos. Siyempre po, and also to the staff of the province of Camarines Sur, maraming salamat po. As the representative po from Mambulo Nuevo National High School in Libmanan 4 District, we are very thankful po and grateful na makapunta kami dito and ma-experience ng mga students namin ang ganda at ang saya ng capital of Camarines Sur. Samantala, patuloy naman ang suporta ng Provincial Government of Camarines Sur sa mga programang naglalayong ihanda ang mga kabataan sa employment. Saro ining exposure para sa INDA para ma-bridge ang gap between classroom and then si real world of work. So nahiling ninda si mga various provincial offices, different departments sa provincial capital. As in nahiling ninda anong kareraan sa indang pipilion or
magiging interesado ba sinda na maglaog sa sarong gobyerno. So nakapag-nagkaiwa din sinda ng mga realizations, nakapaghapos sinda ano ba ang ginigibo kan mga empleyado sa Kapitolyo. So igwang gusto kayo maging accountant, igwang gustong maging manager. So na-introduce na sa inda itong different offices sa mga graduating students kang Mambulo Nuevo National High School. Enot na enot, congratulations and advance happy graduation. And sana ining sa indong lakbay aral maging eye-opener para magkaigwa ka muning brighter future and ma-fulfill itong sa indong mga dreams. Para sa pamahalaang panalawigan, karangalan ng pagbisita ng mga mag-aaral sa Kapitolyo, bahagi ito ng adhikain ng probinsya na makatulong sa paghubog ng mga kabataan na handa sa anumang hamon habang patuloy na binibigyang prioridad ang edukasyon ng mga Camarines. Richin Boy, CSN. Sa buwan ng Feb-ibig, nag-isang dibdib at sabay-sabay na nag-I do ang nasa 21 pares sa kasalang bayan sa bayan ng Kanaman. Nataon ang pag-iisang dibdib sa selebrasyon ng Civil Registration Month na isa sa nabigyang diin sa kasalan. Si Jem Garcia sa detalye. Patunay ng love is in the air ngayong buwan ng Feb-ibig nang sabay-sabay na mag-I do ang 21 pares sa kasalang bayan sa Kanaman, Camarines Sur nitong February 27. Isa sa mga pares na nagtayunat ang 51 years old na si Tatay Francisco at ang 41 years old na si Nanay Jocelyn. Ilang taon na umanong hiwalay sa kinakasama si Nanay Jocelyn nang makilala niya ang walang asawang si Tatay Francisco. 5 taon na umano silang magkarelasyon at dahil sa kanilang edad ay hindi na umano nila naisipan pang magpakasal. Mga kapitbahay, mahirap talaga. Pinagsabihan po kami nung kapitbahay namin kasi barangay, barangay official, pinsan niya. Pinagsabihan kami, magpakasal daw kami. First cousin niya yun. Magpakasal daw kami sa libreng kasal para legal na daw ang pagsasama namin. Si Nanay Crisela at Tatay Agustin naman ay mahigit 21 taon nang nagsasama at mayroon na ring 7 anak. Ngunit dahil sa kakulangan sa pinansyal ay hindi nila nagawang magpakasal. Mahirap po. Kasi sinasabi po ko ng mga aki ko magpakasal na kami para na nila ang apelido ni Papa niya. Pag-isip-isip po na magpakasal na para po sa mga aki. Para po maging legal na po ang apelido. Madala po ang apelido niya. Ayon kay Mayor Legaspi, napakahalaga umano ng pagpapakasal upang magkaroon ng lehitimong papeles ang mga anak ng dalawang individual na bumubuo ng isang pamilya. Nataon ang kasalang bayan sa paggunita ng Civil Registration Month ng Philippine Statistics Authority. Inot na inot, dakol kaya kami na-encounter na mga problema kan mga aki na minundag na dahil legitimate. So, tanganing ma-cure ang defect, iniansaro ng mga simpleng paagi na ma-legitimize ang sila mga aki. And in order to protect the couples na may marinasindang dokumento kasi na pag-iribanan, legal, sa matakan tao, sa matakan Diyos. So, nagkondusir kami ni na masweding tanganing ang mga depektibong mga dokumento kang pag-araguan may tama. Samantala, naghandog naman ng regalong isang sakong bigas at pinansyal si Governor Elray Villafuerte bilang ninong ng 21 bagong kasal. Labis ang tuwa ng mga newlyweds dahil sa hinaba-haba ng panahon ay selyado na ng I do ang kanilang pagsasama. Sobrang pasalamat po. Sobrang pasalamat kasi wala na kaming masyadong gasto. Nagpapasalamat po ako dahil mayroon po libreng kasalan. Malaking tulong na po yan. Hindi na po kami magagastos na malaki. Jem Garcia, CSN. Paman formal na idinadeklara ng Pag-asa ang tag-init, ngunit ramdam na ang mala summer heat na temperatura. Ayon sa Pag-asa, maaring magtuloy-tuloy yan hanggang ngayong weekend. Asahan pa rin umano ang kalat-kalat na pag-ulan dulot ng easterlies. Wala namang namamonitor na low pressure area ang Weather Bureau sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.